Robinson's Galleria Alice Dixon Taong as? Pag narinig mo ito, isa lang ang maiisip mo, hindi ba? Pagkatapos ng tatlong dekada, nagsalita na si Alice Dixon at sinagot niya ang katotohanan tungkol dito. Isa ako sa naniwala sa kwentong ito na talaga nga namang nakakatakot, hindi ba? Totoo ba o hindi? Panoorin ang buong kwento hanggang sa dulo upang malaman mo ang kasagutan. 1980s nang umugong ang rumor tungkol sa Robinsons Galleria na, na pagmamayari ng Chinese na si John Gokongwe Jr. na pangatlo sa pinakamayamang tao dito sa Pilipinas na di umanoy may anak na taong ahas at kakambal daw ng anak nitong si Rubina Gokongwe. Ayon pa sa mga kwento, ang taong ahas daw ang naging dahilan kaya yumaman ng gusto ang mga Gokong Wei. At nakatira daw ang taong ahas sa basement ng Robinson's Galleria. Sino ba ang makakalimot sa isang Alice Dixon, lalo na kung batang 80s ka? Ay sa kwento, si Alice Dixon nga daw ang nakakita sa taong ahas nang minsang nasa Robinson siya at nagpit ng mga, ng mga damit sa isa sa mga pitting room ng department store. At habang nagpipit ng damit, si Alice Dixon ay nahulog siya sa basement mula sa pitting room dahil nagustuhan daw ito ng taong ahas dahil may mga nakatagong CCTV cameras sa mga piting rooms ng Robinsons kaya nakikita ng taong ahas kung sino man ang papasok. Pero nakataka, pero nakataka si Alice mula sa taong ahas. After ng aksidente yun, biglang naglaho sa showbiz si Alice Dixon. Bakit? Well, sabi sa mga balibalita na kumalat noon, binayaran daw ng mga Gokong Way ng 850 million pesos si Alice Dixon para itago ang pangyayaring yun. At pumunta siya sa Canada. Pero ayon kay Alice, pumunta siya sa Canada para mag-settle down kasama ang kanyang partners. Ang daming katanungan, na naiwan sa ating mga isipan, hindi ba? Well, ngayon, after 3 decades ng pananahimik ni Alice Dixon, nagsalita na siya tungkol dito. At ayon niya kay Alice, nung time na yun, andun siya sa mall para sa shootings and sinabi ng production staff na kailangan niyang mag-change ng outfit sa kanyang shoot. And then itinuro siya sa bathroom sa 4th floor ng mall. At habang nandun siya sa loob ng bathroom, hindi na asang dahilan na sabi niya ang mga katagang tuklaw, tuklaw. Pero hindi daw niya alam kung bakit niya yun sinabi. Siguro daw kasi bata pa siya nung time na yun and for her, it's just for fun. Oo, tamang narinig mo. Isang biro lang yung pagkakasabi ng mga katagang tuklaw-tuklaw. Ayon kay Alice. At ayon pa, at ayon pa kay Alice Dixon, noong mga time na yun, si Richard Gomez na leading man niya sa pelikulang Jezebel, ay may pelikulang tuklaw. At sobrang uso daw yun noong mga time na yun. At yun nga, after a days lumabas na ang mga balita tungkol nga sa pagkaka-involve ni Alice sa taong ahas na keso daw kinagat siya o kinain ng malaking sawa sa loob ng mall. Lumabas pa nga ang balitang ito at naging headlines sa mga tabloids o dyaryo. Ayon pa kay Alice, isang umaga, tumawag sa sekretary niya ang representative ng Robinsons at gusto siyang kausapin. Siguro daw kasi gusto siyang tanungin kung siya ba ang may gawagawa ng mga komento at ng akusasyong iyon. Pero tinanggihan niya ito. Kaya ang balita hindi na matay-matay dahil sa pananahimik niya. Hanggang sa nakapangako siya daw siya sa isang kaibigan niya na sabihin niya na o i-reveal -re niya na ang katotohanan sa side niya. And she said that nothing really happened. Yeah. Yan yung pagkakasabi niya. So, it's mean, hindi totoo yun, guys. Hindi totoo yung balita hindi totoo yung chismis, hindi totoo yung rumor noon na 30 years na, tatlong, ay 30, yeah, oo, 30 years na, tatlong dekada ng kwento-kwento, na talagang nagpasalin-salin na. So, yun. So, sana, nalinawa na tayo kasi nagsalita si Alice. So, ayun nga guys. 'di diba? Sa madaling salita, hindi totoo ang kwento ng Taong Ahas with Alice Dixon. Walang katotohanan ang 30 years na pinaniniwala ng marami sa atin. At si Alice Dixon na mismo ang nagsalita. And now, it's up to you, it's up to us, kung ano pa rin yung paniniwalaan. so, ako, para sa akin, narinig ko na yung side ni Alice Dixon. Okay, fine. Hindi totoo. Yun na yun. At least, hindi totoo. And siguro nga kasi, totoo yung mga chismis noon na dahil lang sa rival. Diba? Pa parang paninira lang. Paninira sa kanila. Kasi, sobrang, ano sila, sobrang nag biglang bloom yung kanilang negosyo. Kasi, kung babalikan natin at kung aalamin natin yung pinagmulan ng mga Gokong Wei or ni, ni John Gokong Wei Jr., Sobrang hindi sila mayaman noon. Hindi sila ganoon kakilalang tao. Hindi sila millionaire, hindi sila tycoon na tinitingilan. Tinitingala natin ngayon. So, yun guys. Thank you for watching and sana nalinawan kayo. Nalinawan na rin kasi ako sa ating mga pinaniwalaan noon. And thank you dahil nandito ka hanggang dulo. Thank you so much for watching. And bye-bye!